tau kayo. Pwede po bang sabihin niyo sa katabi niya tanungin niyo yung pangalan, ha? Tanungin niyo yung pangalan ng katabi niya, sabihin mo. Sige, tanungin niyo, tanungin niyo ayan. Ayan, alimbawa, andyan si si Jason o oh, Saint Jason, magandang hapon. pakisabi sabi niyo yung ganoon. Okay po. Alam niyo, we need to remind ourselves of who we are before the Lord, okay? Kailangang madiin ho sa atin hu yan para maintindihan natin anong tapat nating katatayuan sa buhay at kung paano dapat tayo mabuhay. Now, alam po ninyo no nakaraang linggo tayo po nagkaroon ng counterflow. Di ba? Nakakatuwa po na, na nadiinan ho doon kung gaano kahalaga ang pamilya because our family as Christians napaka-crucial ho niyan in shaping our future, in shaping the future of our nation, in shaping the future of the world. Kaya ho, napakahalaga ho ng ating mga pamilya. So in other words, kung gusto nyo talaga ng malaking pagbabago, obviously, walang totoong pagbabago sa pamilya na walang pagbabago sa sarili. Okay po? Kaya magsisimula ho yan sa atin. If we are praying na magkaroon po ng magandang kinabukasan, Magsimula ang pagbabago sa atin. And by the grace of God and by the power of the Holy Spirit, we know that we can change because that is our nature as our new nature. Sabi ng Bible, therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. The oldest pass away, behold, the new has come. So, ibig sabihin, ta, yan na po ang ating bagong ano, kasarinlan, No? Yan na po yung bago nating pagka, ano, pagkalalang sa, ng Panginoon Diyos. Kaya ho, walang excuse. na, right? hindi, ako mag, hindi na ako magbabago. na talaga ako. Hindi, you don't understand Christianity. Ang Christianity nagbabago yan. Imposibleng hindi. Okay po? Now, Ating pong tingnan, what's wrong with us? Kung nasa ating pong pag, pa ating pung serye, and how we can make it right. Nakita ho natin sa liham po ni Pablo, sa mga Christians sa Corinth, no? na napakahalaga ng testimony po ng isang buong katawan ni Kristo. Okay, okay tayo? Kaya nakita ho natin yung problema ho na minsan yung mga Christians mismo, gumagawa sila ng mga bagay na hindi mo maririnig sa mga hindi-Christians. <laughs> Minsan nga ho, nakakalungkot na sa social media makikita mo paano binibira ng Christian, ang kapwa Christian, sasabihin, ubalis na kayo dyan, mga ganyan. Parang hindi mo maunawaan paano natin nagagawa yun na naniniwala tayo sa Panginoon Kristo and yet tayo-tayo mismo ang nagsisiraan. Di ba nakakalungkot po yun? Kaya ho, ito pong malaking bagay na dapat natin maintindihan na ang Panginoon, nais niya tayo maka sa mundo. Hindi yung mundo ang nakaka sa atin. Now, hindi, ka, hindi pa nagtatagal. Siguro, kailan lang to nung nagkaroon ng Oscar? Naalala niyo pa ba ito? Nung sinapak po ni... Ano, ni ano uh, Will Smith no at si Chris Rock no buti na lang matigas ang mukha noon kasi rock yun eh Naiintindihan. Chris Rock. Now, ano po ang nangyari dito? Kung naalala ninyo itong si si Will Smith, ay talagang parabagang kung mo, wow, bayani. <laughs> Bakit bayani? Biruin mong ipagtatanggol niya ang anyang asawa dahil sa parang ginagawang bat of jokes doon po sa Oscar. Kaya ho, sinapak niya, publicly pinakita niya that he is uh, parang, he is his prot hair protector. Okay po ba yan? Ganun pa man, ang hindi alam ng maraming tao that this guy, hindi naman po talaga siya nagprotekta sa kanyang asawa. Dahil hindi naman po lingid sa kaalaman ng marami that they have an open marriage. Alam niyo po yung open marriage? Ibig sabihin, yung babae, you can do and you can go to any man and have sex with any man. Walang problema. It's okay with me. As ito namang lalaki, I can do also the things that I wanna do. Sabi niya, if I want to have sex with other women, that's okay. Basta open ang marriage natin. Doon pa lang, sa ganung setup, nagpapahayag na this guy is not really protecting her, his wife. Hindi niya iniingatan ng kanyang asawa at hindi niya pinapahalagan ang kanyang sinumpaan sa kanyang Panginoong Diyos. Remember this, when we made vows that we will not we will be faithful to one another, that's a vow before God, not just before men. Kaya hindi yun para, yung pagsira natin ng ating sumpa, hindi yung pagsira sa sumpa sa tao, sa Diyos. Nakakaintindihan po. And it is our protection. Kaya ho, maraming mga tao nasira ang buhay, ang laki ng problema because of their wrong mindset when it comes to marriage, when it comes to how to live in a family setting. Now, ilan sa inyo may kakilala na nagihirap dahil po sa nabuntis ng wala sa oras? Parang malungkot kayo ah. Hindi, <laughs> yung para na buntis out of wedlock. Hindi pa huna ikakasal na buntis na ayan, na talagang mas ano hirap sila ngayong sa buhay. Meron kay kakilala? o Okay, may pakita sa kamay. O tingnan niyo, ang daming mga taong ganyan. No, hindi sa totoo lang ha, Hindi ko ho kinukundi na yung mga taong nagkamali sa buhay. Kaya tong napakaganda, no? kung nagkamali ka, pwede ka pang maayos. At tayo naman, 'wag naman tayo mag ano, alam na natin, 'wag naman nating gayahin. Okay po, 'wag na nating gayahin. baga kung, kung kaya na nating ayusin ngayon, ayusin na natin. 'Wag nating sayangin sapagkat hindi natin maibabalik ang kahapon. Nauunawaan po. Kaya what's wrong with us? Yan isang bagay na dapat nating maintindihan. Kaya nga itong itong bagay na ito, ito bang ating marriage will become better or worse? And I pray na hindi tayo for worse. Doon tayo sa better. Okay po? Kaya what's wrong with us? So anong ating gagawin? Let's have a fresh start. Or kung hindi man nyo kailangan ng fresh start, let's have a refresh of our memories no? on what is right and on what is true. Bakit importante ho Mauna-una sa mga, mga magulang, kailangan natin ding intentional na ituro sa ating mga anak ang mga bagay na ito. Okay po? So ito pong fresh na ito ay acronym. No? Ito ang ating acronym na tatalakayin para po sa hapong ito fixed sex mindset. Kailangan magkaroon tayo ng tamang mindset patungkol sa sex. At restore purity and sanctify others and have undistracted devotion. Now, bakit po? May mali ba tayong konsepto when it comes to sex? Now, gusto ko maintindihan niya isang bagay. Sa daigdig natin ngayon, ang tingin ng tao pagdating sa sex, it's like an appetite. Yung pag, uh, pag, parang di ba appetite pag gutom ka kumain ka so pag ka sa sex sabi kung kailangan mo gawin mo kahit kanino pa yan basta kailangan masatisfy mo yun are you following yun yung isang bahagi yun yung isang bahagi yung isang bahagi naman, yaks ka No, huwag natin pag-uusapan ng bagay na yan. Hindi yan dapat nasa bukabularyo ng mga mananampalataya. Okay, di ba? Hindi sa totoo lang. Minsan, nung nagturo akong ganyan, may nagsabing ganun, napakalapas tangan mo, pastor. Ganyan. Talagang, ano, nagulat po ako. Sabi ko, bakit? Parang, eh, alam nyo, yun yung isang bahagi na intindihan ko na ganun pala. Meron palang mga sobrang nandidiri naman. Na, -an ko, didiri sa larangan ng sex? Pero ito nakakatuwa, itong si Pablo nagturo ko anong dapat na pananaw tungkol sa sex. Wala sa kaliwa, wala sa kanan. Nandito sa may kalagitnaan. Tingnan ho natin. Now concerning the things about which you wrote. Now, tingnan ho natin ha. Napansin niyo ba? Now, tung ito ngayon naman, tungkol ito sa inyong isinulat sa akin. Nasusunod po ninyo. So, yung unang bahagi ng Korinto, 1, chapter 1 to chapter 6, binigyan ng ano, tinu tinalakay ni Pablo yung mga problema sa Korinto. Naunawaan po, tinalakay niya. Problema sa, ano yung mga division, mga ganyan. Problema sa immaturity. Ngayon sabi niya, ngayon naman, gusto kong maging maliwanag sa inyo. Ito, dahil yaman din lamang sinulat ninyo, bagamat pinasadahan ko na, yung una. Ngayon, let's be specific sa mga concerns ninyo. Sa madalas nagsusulatan sila. No, Naunawaan po? So, sulat nila ito kay Pablo. Kaya mapapansin nyo, from chapter 7, sabi, concerning sa sinulat niyo. Pagdating sa verse 25, concerning sa virgins. Pagdating sa chapter 8, concerning idolatry. Pagdating sa chapter 12, concerning spiritual gifts. Mapapansin niyan kung nababasa niyo yung Bible. Okay? Pero kung hindi niyo binabasa, nasabi ko naman, napansin niyo na rin. Okay ba? O, oh, sige. So, now, ito na yung sabi niya. Now, concerning about which you wrote. Sabi, tungkol ito sa inyong sinulat. Oo, totoo, na mas mabuti na ang lalaki na hindi, sa Tagalog, matatagulod natin, na hindi hahawak ng babae. Now, yung word na touch dito, ang ibig sabihin, is not to have sexual intercourse with women. So, nakuha niya ibig sabihin. So, hindi lang to ordinaryong touch. Baka mamaya ay, don't touch me. Wala tayo dito sa labas, no limit ang here. Okay. Hindi yun ang tinutukoy dito. So, siya niya, not to touch a woman, ibig sabihin, not to have sexual intercourse with any woman. Now, sabi ni Pablo, tama yan. Kung kaya rin lang naman, wag na. Kanya lamang, sabi ni Pablo, pero dahil sa imoralidad, yung word na imoralidad is having sex outside of marriage. Sa madalit sa ta, anumang pakikipagtalik, labas sa kasal, no? ay yun ang imoralidad. Bakit ko nasabi, tingnan nyo, each man is to have his own wife. Sa madalit salita, walang problemang makipagtalik kung sa asawa mo. Now, pansin nyo, each man is to have his own wife. Sa konsepto ng marriage, dapat isa lang. Each man his own wife, hindi, his own wives. Napansin niyo ba yun? Uh, Andiyan pa kayo? Okay. So, each man has his own wife. Now, tuloy pa tayo. And sabi niya, each woman is to have all her own husband. O isa lang din, di ba? Now, napansin niyo po ba yun? Laging babae sa lalaki. Tapos lalaki sa babae. So yung konsepto ng marriage, hindi pa pwedeng lalaki sa lalaki o babae sa babae. Nasusundan po ninyo. Sinusundan ko lang siya sabi ni Pablo, ha, wag kayong magalit sa akin. Okay? Hindi, <laughs> kasi para maliwanag tayo. Tinatagalog ko lang ito sinasabi niya. Kaya sabi niya, at bawat isa. No, anong sinasabi ni, ni Paul dito? Kasi sabi niya, sa, sa bawat sa sabi niya, walang problema when it comes to sex within the bond of marriage. Bakit? Bakit ganun na lamang? Now, kaya nga sabi ni Pablo, hangad ko nga sana, syempre, hangad ko, sabi niya ganun, sa verse 7, sabi niya, hangad ko talaga na maging katulad ko kayo na binata. Sabi niya, kanya lang, dahil ang bawat isa ay may kanya-kanyang kaloob mula sa Diyos, sabi niya, sa gantong paraan, eh, syempre, kanya-kanya tayo. Sa madali salta, ganito yan, no? Generally speaking, ang design ng Diyos is for everyone is to get for everyone is to get married. Generally speaking, okay? Pero sa mga may mga ilan talaga na walang asawa. Gift 'yan. Gift. Hindi 'yan parang ano parang sinumpa ka. Regalo 'yan. Kaya kung feeling mo, ay ako, paano ko? Paano ko malalaman kung may kaloob ko ng may asawa o wala? Paano ko malalaman? Sino mga dalaga dito? Pakita sa kamay. Okay. Wala kayong kasintahan. Okay? Wala pa kayong asawa. Tama? Kaloob nyo ang maging single sa ngayon. Sa ngayon. Nah, what I'm saying is this. Huwag nyo muna isipin, kaloob ko bang mag-asawa? Kung wala ka pang asawa, syempre hindi. <laughs> okay ba yun? Pag nag-asawa ka na, kaloob mo na. Okay po? Ngayon habang wala, then use your gift of celibacy to its fullest. Gamitin mo yan para sa sa Diyos. Mamaya papaliwanag ko sa inyo yan. Pero for the meantime, ang gusto ko lang maintindihan niyo ganito. Kesa nag-iisip ka na habang binata't dalaga ka, sana may asawa ko. Hindi ka mag enjoy sa buhay mo niyan kasi lagi ka nag-iisip ng sana. Diba? Kaya, ang, kayo, tsaka huwag kayo maingit sa mga may asawa yun na sinasabi na sana. Di na lang ako nag-asawa. May ganun din sila. <laughs> Lalo na yung nagkamali. Lalo na yung mga nagkamali sa buhay. No, nag nagsisisi sila. No, kawawa naman. Kaya dapat nating maintindihan, gift yan. So as of now, if you're still not yet married, then think of it as, I am blessed to be single. Okay ba yan? Okay po? Okay. Well, well, No? Wag nyo, yung mga magulang, wag nyo naman pwede yung mga anak nyo. Ano, okay lang ka mag-aasawa. Yung iba naman, mga okay lang ka mag -aasawa. Para ba sinumpay sinumpa yung walang asawa? Hindi, it's a gift. Can you imagine? If it's a gift, regalo yan, a blessing yan mula sa Diyos. Dahil hindi lahat kayang walang asawa. Okay ba yan? Nakakindihan tayo? Kaya as of now, sabi niya, mami, papaliwan ko siya, papaano ipamumuhaya, pero for the meantime, dito muna tayo sa may asawa. Ano sinasabi ng Diyos? Now, oh, tingnan niyo po ha, ah. yung pong pagtatalik, ba, kailangan magkaroon tayo ng tamang mindset sa, sa, pag, ano, sa, pag, sa sex. Sa, so, so, alam natin na it's for procreation. Pero hindi lahat ng mag-asawa nagkakaanak. Na, niyo? So it's more than that. It's more than procreation. Maaaring isipin natin, ano ba ang sex? For pleasure. Yes, pero maraming mga babae o maraming mga they are in, into sex. They have, they, hindi sila, hindi sila nag-experience ng pleasure. They just pretend to be pleasurable pero hindi sila nage-enjoy. Hindi lahat. Hindi lahat nage-enjoy. Ha, paano maintindihan ninyo? Now, paano ko ba ito ipapaliwanag? Hindi ko pa pwede sabihin sa inyo, out of experience, di ba? Ang hirap na. No? Pero... But, but, ayon sa aking pag-aaral. <laughs> ang hirap, no? Mahirap to, mahirap, no? Please bear with me, no? Bear with me. I'm just trying to tell you yung realities kasi nababasa ko yun. No? <laughs> nababasa ko yun. So honestly, sa totoo lang, marami ang tao, mali talagang concept ng sex. Ako, maling-mali. I started with the wrong understanding about sex. Kasi bata pa ako, hindi pa ako marunong magbasa, naka na exposed na ako sa pornographic magazines. Kaya nga ang namin sa bahay noon kasi mga kapatid ko matatalino, honor students, sila mga may photographic memory. Yeah, talagang pag nabasa nila, naaalala nila kagad. Ako, pornographic memory. May totoo. Uh, masakit ko man sabihin, pero talaga ang hirap po ng ganung buhay. Hindi totoo lang. Eh, hindi ako siya masaya. Nakaka, ma mahirap siya. Hindi siya mabuting kanagayan. Now, kaya ho, maling-mali yung concept kahit sa eskwelahan namin. Naalala ko yung sex education teacher namin. Biglang, sarado nyo lahat ang pinto. Sarado nyo lahat ang pinto. <laughs> Dahil ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa sex. Parang napakabalisyosa ng dating. Kaya ang iutak natin, sino magtuturo niyan? Kaya mga magulang, kaya maraming tao hindi nakakaintindi sa blarangan ng sex. Agad-agad, either madumi or talagang ano yung bastos o kaya naman ay malisyoso. Hindi ganoon ang pananaw ng Diyos. It is wonderful within the bond of marriage. Sabi niya, alam niyo ba na ang inyong katawan, for example, kayo ay membro ni Kristo, yung katawan na natin, ito. Now, hindi yan katawan lamang. Pag sinabi mong katawan, it involves your mental, emotional, spiritual. In other words, your whole being, yung buong pagkatao. Nasabi niya, shall I then take away the members of Christ and make them members of a prostitute? Di ba, kung makakatawa na ni Kristo to, gagamitin ko to sa prostitute. Ano ba yan? sabi niya, may it never be. Sobrang pasigaw pa yan. Hindi pwede! Ganun, parang anay, exclamation point. sabi niya, alam mo ba, na ang ang isa, na nakipag-isa sa prostitute, sabi niya, nang kasakatawan niya, sabi niya, silang dalawa ay magiging isa. In other words, one flesh. Again, hindi lang yan katawan. Ito ay kabahagi ng kanyang mental, emosyonal, at ang kanyang spiritual. Ibig sabihin, ang kanyang buong pagkatao. Kaya tinan niyo ang sabi ni Anthony Tisselton. Ito po ay isang guro sa Bible School. At ito sabi niya, Hence, for a devaluing sex. Pagbaba natin ang pagtingin sa sex, sabi niya, Itong pinaka-opposite sa pinagsasinasabi ni Paul. Sabi niya, ang assumption, yung sexual act as one of intimacy, dapat yan, mayroong matinding pag, ano talagang malapitan, parang pinakamalapit na ugnayan. And self-commitment, which involves, look at the words, the whole person, yung buong pagkatao. Sabi niya, not the mere manifestation of some peripheral function of the body. Hindi lang yan parang katawan lang. Ayan, bahagi lang yan. Hindi. When you get into sex, you are giving your whole self. Yun ang sinasabi niya. So it affects us. Kaya, tuloy natin. Sabi naman ni FF Bruce. Ito po ay isang mahusay na commentator. Sabi niya, all displays a psychological insight into human sexuality which is altogether exceptional by first century standards he insists that it is an act which engages and expresses the whole personality in such a way as constitute a unique mode of self-disclosure and self-commitment Sa Kaya when you get into sex, kailangan may essence of commitment. Kaya if you do it outside of marriage, inalis mo na yung pinaka-function at yung pinaka-disenyo ng ating pagkatao to express such ano parang full disclosure sa asawa mo. Nakuha niyo, nawala na yung ganung kapasidad kasi inopen mo na sa to everybody. In other words, parang ipinahiya mo yung sarili mo. Kasi yun ang tanging secrecy mo between you and your spouse. Nasusundan niyo po ba yun? Hello? Kasi buong pagkatao mo yung involved eh. Kaya if you allow yourself na hinayaan mo ito to get involved na walang commitment, you are destroying your being as a person. Sinisira mo yung sarili mo. Kaya marami na di-depress, de marami ang nawawala sa sarili because ginagamit lang katawan sa mga bagay na hindi. Sa totoo lang, when I was young, at in, wala akong kaunawaan sa tamang pananaw ng Diyos na ganito. Hindi masaya. Masaya for a few minutes. After that, sobrang konsensya. Hindi lang yung konsensya, ko, di parang there is something wrong. Na parang, bakit may, parang may malabo eh. May hindi ako ma-explain na bagay na there is something wrong. Pahit na gusto ko ng, ano parang kalyuhin yung, yung konsensya ko, hindi eh, may mali eh. May kulang. Hindi sa nakakatuwa. There's some form of emptiness na nangyayari sa'yo. Nakuha natin? Kaya ito po yung sinasabi niya, sabi ko, oo nga, eh, totoo to. Sinasabi niya, kaya sabi ng Bible, look at this, kaya the husband must fulfill his duty to his wife. Kaya yung sex, tinan niyo ha, utang niya sa kanyang asawa. na ah, napansin niyo ba yun? Bakit naging utang? Ano yung sabihin nun? Ganito yan, sa sandaling nag-asawa ka, you are donating yourself to your spouse. Binibigay mo yung sarili mo sa iyong asawa, utang mong pasiyahin siya. Hello? Hello? hindi pasayahin ang sarili, kundi pasayahin siya. Kaya nga, ganun din yung babae, also the wife, to her husband. pasaya pasayahin niya yung kanyang asawa. Kasi, tinan niyo, sabi ni Lord, tinan nyo, yung babae, hindi na, wala na siyang kapangyarihan pa sa kanyang kasariling katawan. Kasi inoffer niya na ito. Binigay niya na ito sa kanyang asawa. But the husband does. Likewise also the husband does not have authority over his own body, but the wife does. Sabi, anong ibig sabihin nun? Kung baga binigay mo to, dinonate mo na to sa kanya, kanya na ito. Para siya ipasayahin mo. Kaya hindi ka nakikipag-sex para pasayahin ang sarili. Kundi pasayahin mo yung asawa mo. And ang ganda niyan, pag masaya siya, sasaya ka din. Kasi, ano yan, natural law yan eh. If whatever you sow, you reap. Hindi whatever you sow, you rape ha? You reap. Mo, kung ano tinanim mo. Ah, nakuha niyo po? Ah, nasusundan natin. Kaya ganun ang idea ng Panginoon Diyos when it comes to sex. Na, ah, ganoon pala yun. You are offering your whole being to that person. Kaya, kaya, minsan ang lungkot no kasi minsan diyan ang nagiging problema nila. Hindi gagamitin yung ano yan parang weapon or tools laban sa lalaki. Hmm, galit ako sa iyo. Wala ka hindi ka pwede yon Parang ganyan. No, minsan naman to manipulate lagi masakit ang ulo ko. Masakit ang ulo ko. Kaya tuloy yung lalaki minsan umuwi sabi amin ano. Oh, sweetheart, gamot mo. Ano yan? Masakit, masakit ang ulo. Hindi mo masakit ulo ko ah. Yehey, sabi niya. Ay, hindi niyo nakuha. Hindi kayo mag- wala pa kayo asawa eh. <laughs> okay lang, okay lang. Naintindi <laughs> na, na, nain sabihin. Minsan kasi, ginagamit yan as tools against the din. You're not pleasing God. Remember, your body belongs to Jesus. And si Jesus, gusto niya gamitin mo yan for your wife or for your husband. And in fact, masaya si God when you engage into sexual activity ano, within your marriage bond. Marriage bind. A bond. Na, okay, marriage bond. <laughs> okay ba yun? Nasusundan po? Kasi masaya siya doon. Hindi siya nagagalit. Kasi yun ang bigay niyang blessing. Di ba? Kaya tinan niyo, ha? Dahil diyan, ganun na lang kaseryoso. Sabi ni Lord, tinan niyo, ha. Kaya stop. Look at the words. Utos to ha. Depriving one another. Tigilan yung ipag, ipag, ano, ipagkait sa isa't isa. Maliba na lang na nag-agree kayo for a time. Nag-usap nag kayo. Sige, wag muna tayo ngayon. magpe pray muna tayo. So that you may devote yourself to prayer and come together again. So that Satan will not tempt you because of your lack of self-control. Para hindi kayo matokso, eh, di ba, pagkatapos yung mag-pray, pagkatapos yung ano, saka kayo magkita ulit at gamitin niyo ulit yon kung kinakailangan niyo. Are you following? Hello? Now, si God nag imbento yan. So God wants us to enjoy it. Kaya sabi ng Lord, tinan nyo ha, ang bigat nito sabi ng Lord, pakinggan nyo, marriage is to be held in honor among all. And the marriage bed, look at the words, is to be undefiled. Hindi yan dapat, ano, dinurumihan, dinuduru, dinudungisan. Sabi niya, for fornicators, again, ano yung fornicators? Yung nag-sex, hindi pa kasal. And sabi niya, and adulterers, nagsisex sa ibang babae na hindi niya asawa. God will judge. Ganon ka seryoso si God. Ganon ka seryoso si God sa bagay na ito. Kaya sabi niya, you will be just, kaya kung naalala niyo sa 1 Corinthians chapter 6, verse 11, sinasabi na ni Paul, verse 9 pala, lahat ng immoral will not inherit the kingdom of God. But you were washed. You were cleansed. You were sanctified. Nilinis na kayo ng Diyos. Alam mo, babalik na naman kayo doon. Wag. Nilinis sa kayo ng Diyos. God wants to bless us in a marriage setting to be free. Talagang to, to, enjoy such blessing from the Lord. Na wala kang guilt, wala kang parang, wow, may sense of fulfillment na Lord, thank you. Diba? This is such a blessing. Kasi bakit meron kayong biglang intima si mag-asawa na hindi nyo maipaliwanag. paliwanag? Na kayo, sobrang close kayong dalawa. Because of such blessing. Kaya yung word na know has something to do with intimacy. With this kind, with this level. Kung mga sa iyong lang pwede ipakita yan. Kung baga, sa bagay na ito, sa asawa mo lang pwedeng gawin ito. Nakuha ninyo? Kayo lang ang nakakaalam ng dalawa. Walang iba. Yan, yan ay inyong, kung mga, yan, yan ang inyong ano uh, secret na dalawa. Walang makakaalam yan na iba. Nakuha ninyo? Hello? Kaya, kaya yung bagay na yan ay blessing ng Diyos. Now listen, kung kayo naman ay binatat dalaga, I pray, wag na wag niyong hahangarin to enter into that kind of intimacy na hindi pa kayo kasal. Ayaw ni Lord yun. Kaya hoy marami, hindi na sila masaya, hindi na sila, hindi sila excited, hindi na sila, hindi na, na ma-enjoy. At bukod pa doon, meron silang laging sense of guilt na, ay nako, parang itong tao na to, pwede akong dayain anytime kasi dinaya niya na ako nung binatang dalaga pa lang kami. Di ba? Pero kung nakita niyang nilalaban mo yun, alam niya na hindi siya, hindi, na talaga ikay tapat. Kaya maging sa inyong relationship, meron kayong balang tapat kayo sa isa't isa. Okay tayo? Hello? Ngayon, pakisabi mo sa katabi mo, binata ka ba, dalaga? Ngayon. Kung dalaga ka na, matintapat ka sa asawa mo. Okay? Ngayon, kung ikaw naman ay dalaga at binata, and listen, kung sakali naman nagkamali ka na in the past, may mo, now that you belong to Jesus, you are a new creation. Tapos na yun. You were already washed. You're clean. Kaya you can start fresh. Are you following? Hello? Marami sa atin nagkamali na. Kamali rin ako. Kaya praise God. God gave me a fresh start. Kaya kung ano man ang pinagdaanan mo in the past, the, the Lord is telling you now, once you are one with Jesus, you can now have a fresh start. Okay po? Forget what lies behind and look forward to what lies ahead. Okay ba yan? Hindi na tayo nakasalalay sa nakaraan. Tapos na yun. Pero eto na tayo. Tungo pa sa plano ng Diyos. And I'm telling you, hindi nyo yan pagsisisihan. Napak tinan nyo po ang description ni Lord sa, sa Song of Solomon. You have made my heart beat faster, my bride. Ang my excitement. Remember, you have made my heart beat faster with a single glance of your eyes. Tingin mo palang, ooh, grabe. With a single strand of your necklace. How beautiful is your love, my bride. How much better is your love than wine. Your lips, my bride, drip honey. Honey and milk are under your tongue. And the fragrance of your garment is like the fragrance of Lebanon. Basi nyo, todo. It's a, it's a, sign of donation. Full, full disclosure doon sa asawa mo. Okay? Nagkakanidihan tayo? Kaya enjoy. Enjoy. Huwag mo asawa ka. Enjoy it. Kung wala ka asawa, pray to God. Lord, kayo po ang aking joy. Okay? Na kung sakaling na, nahihirapan ka na, Lord, hindi, hirap na po ako dito. mag -pray ka pa rin sa Lord. Malay mo, ka ng bruha. Nang pagsisihan mo yung hinihingi mo. Joke <laughs> Joke lang, joke lang. Ang Diyos, bibigay niya kung ano yung nararapat sa atin. Nagkakanya, mami, makikita niyan Kaya nga, sabi ng Panginoon Diyos, itong napaka, alam niyo ba, nakakatawa, ang mga mund, sa mundo ngayon. Sa sobrang takot, some people, takot na sila to get commitment. Ayaw na lang ng commitment. Gusto nila, yung, bahala, bahala na, kahit kanino na. Hindi, kaya nga, ang dami nagkakasakit, ang dami nagkaka-AIDS, ang dami nagkakaroon ng sexual transmittable diseases. Kasi nga, walang protection. Ang dami-dami mga solusyon sinabi, gamitin mo to para hindi ka na magkasakit. Alam mo sekreto? Ito paano di ka magkasakit? Di ba? Ngayon, kung ikaw ay amesawa, huwag mong gamitin kahit kanino, safe ka. Yan ang pinaka-safe. Kung wala ka naman, sa mga anak ko, binigyan ko sila ng purity ring. Just to remind them, for them to be always safe. To remind them, may purity ring sila, kaya ako may lock lang ito, para hindi malaglag. Kasi pumayat ako eh. Medyo lang. Biro <laughs> laki-laki ko ngayon. Pero, what I'm trying to say is this, it is to remind myself, this is so important to me. Bakit? Mahina kasi akong tao eh. Hindi ko siya magaling ako ah. Mahina akong tao. I need also to protect myself. Are you following? Hello? Kaya nga makikita niyo ako pag nagpapapicture sa akin kahit sino, nakaganyan ako lagi. Natatakot ako, hindi ako basta-basta humahawak kay kanino-kanino. Kasi hindi ko alam kung ano mangyari sa akin makamabiyag. Uh, Nakuryente ako ngayon, hindi ko alam pa paano ko pipigilan, di ba? Mabuti na yung maingat ka na, nakaganyan ka na lang. Kahit pangitingnan, ang ah, mahalaga kaya nga ho, eh, hindi ako nakikipagbeso-beso, pag pagmirong bumabati. <laughs> eh, eh, eh bakit? Kasi hindi dahil pornographic magazine nga ang dati. Kaya hindi ko alam kung ano epekto sa akin, makamay dumikit lang. ng <laughs> diba? No, parang... Diba? Parang Di ba? ko nasa ano kami sa isang lugar. Nagkagulong ganyan, no? May humalik ba naman sa akin dito? Naku po, sabi sama ko sa ko, may umalik sa akin. Sino, sino? Hindi ko na tiningnan Hindi ko na tiningnan Bakit, bakit? Kasi baka maganda, hindi ko baka Sabi niya, luko-luko ka talaga. sabi niya, eh kung pangit, lalo hindi ako makakatulog. <laughs> diba? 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 Sabi niya, eh kung lalaki yun, naku, baka kapatay pa ata ako. <laughs> diba? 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 Nagbibiro lang yun na, baka magalit kayo sa akin. Pero what I'm trying to say is this. Talagang you have to protect yourself. Kauna-una, that's the joy. No? Kasi mahina tayo. Mahina tayo. No? Mahina tayo. At hindi yan madali. I'm not telling you madali yan. Hindi yan madali. But we need to protect ourselves. Kaya nga, ang challenge, ng, time yung tao ngayon, sa takot nila na magkamali, na wala nyo bang, eto na. Pumasok sila sa tinatawag na sologami. Alam niyo yung sologami? nagpapakasal sa sarili. <laughs> May nagpakasal sa sarili sa Italy, sa Canada, sa US, sa India. Nagpapakasal sa sarili. Ngayon ito nakakatawa. May nagpakasal sa sarili tulad ng babaeng ito. Nakipag-divorce din sa kanyang sarili. <laughs> Hindi niya makayanan ng sarili niya. Dinivorce niya ang sarili niya. <laughs> talaga, sabi ko, ano mo nangyayang sa mga tao ito? Talaga nawala na sa, kabot, kab, ano, sa, kab ano, sa katinuan. Na no, bakit? Kasi nga, We are not meant to be alone. Sabi ng Bible, it's not good for a man to be alone. In that he created a woman. Hindi, he did, me, it's not good for a man to be alone. In that he created women. Hindi ganun, woman lang. Diba? Created a woman to be his helpmate suitable for him. Ay, yung isa lang nga, problema niya na eh. Marami pa. Ay, hindi ko siya sabi problema ang asawa. <laughs> Pero nagka-problema siya kay Eva. Di ba? Eh, paano kung iba-iba pa yan? Di, ang laking problema na yan. Kaya buti na lang, eba eh, lang. Di ba? <laughs> At least, yung problema niya, minsan lang. Pero, alam niyo, isang bagay na hindi naintindihan ng tao, no? Walang issue dito. Once you entered into that kind of commitment, you are, you have no choice. You have to give it. Why? Because marriage is a picture of Christ's relationship to the church. Kaya sabi nga, husbands, Love your wives just as Christ loved the church that He gave Himself up for her. Yun po ay larawan ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia. Kaya ang buhay mag-asaway napakahalaga sa Diyos. Pero dahil alam niyang mahalaga sa Diyos, ang demonyo gagawin ng lahat para sirain ito. Now listen, kung makikikooperate kang masira ang buhay mag-asawa mo, sinong kinakampihan mo? Sino? Ang demonyo. Kasi demonyo gusto isarahin yung pamilya para masira yung larawan ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia. Kaya gagawin niya lahat yan. Kaya pag ikaw ay kubaga, tumulong kang sirahin yung pamilya mo, eh ibig sabihin, kakampi mo, demonyo. Ngayon, magsisi ka na, bumalik ka kay Jesus. Are you following? Hello? Kailangan mong bumalik kay Jesus kasi yun ang nais ng Diyos na maintindihan natin. Kaya napakahalaga ang marriage. Kasi sabi ni, ni John MacArthur, marriage is God's only provision for sexual fulfillment. You want it to be fulfilling? Sabi niya, balik ka sa buhay mag-asawa. Yan ang larawan ng Diyos. Now, letter uh, next is restore purity. Di diba? Sabi natin kanina, fix your mindset on sex. Sex is beautiful within the bond of marriage, but outside, it's evil. Are you following? na nun natin. And God wants to bless us. Now, ito po, amazing. Tsaka, it's not for our pleasure. It is to give pleasure to our spouse. Okay? Now, balik tayo dito. Now, restore purity. Ano ibig sabihin ito, restore purity? Alam nyo, meron pong kinasal, si Brevin, Brevin, Bre, Bre Brelin Freeman kay Tim Bowman. Si Tim Bowman po isang gospel singer. Nung kinasal ho sila, during the reception, biglang sinabi, in-announce yung babae, Daddy, I have a surprise gift for you. At alam nyo kung ano yung surprise gift sa kanya? It's a certificate of purity. <laughs> Amazing, no? Binigyan niya ang daddy niya ng certificate of purity authenticated by her obigyne. Okay ba yan? Talagang tinonteticate ng kanyang doktor. Ang sabi nga na ikaw ay pure. You are virgin presented before the altar of the Lord. Kasi itong si, si, si Brelin, he, he, she made a vow. Noong 13 years old pa lang siya, dahil ang tatay niya ay pastor. He promised, his, promised God and his dad na hindi siya magpapana, hindi niya sisirain ang kanyang purity sa gitna, sa gitna ng pressure ng maraming mga kabataan na parang kalokohan yan. Kaya ito, tinayuan niya yan at nung nagpakasal siya, nagbigay siya ng certificate of purity. And alam niyo kung ano naging, ano, na-post sa social media. At tingnan niyo po ang mga sagot at mga nilagay na messages na mga wala namang pong dapat pakialam doon ay eh, nangialam. Okay? Sa so, madalit silta, mga pakialamera at pakialamero. Now, ito ang sabi niya. Pakinggan niyo po, babasahin ko sa inyo ilan sa mga sagot. Yup, let's just reinforce this. Sabi niya, ridiculous notion that a woman only has value if she's a virgin. <laughs> Parang ang galit na galit. Parang, sabi niya, ito, kalokohan to. Itong kalokohan na pananaw na akala mo, pagka virgin ka, eh okay ka. Parang ganyan, no? Sa totoo lang, nasaktan sila dahil na hindi na naingatan ng kanilang sariling purity. Sabi nga, charming. Did she father honor her father by undergoing female circumcision as well? No, very sarcastic. Ano? Ito pa, sabi nga eto Ito, ito na. The MD certificate is just creepy. Nakakatakot. Sabi nga nun. There was a time not long ago when those who strove to live a moral life were considered good examples. Yung mga talagang naghahangad na mabuhay, nang may moral, sabi nga yaan ay mabuting halimbawa. Pero ngayon, ang ganyang klasing ano hangarin ay katatawanan at isang kalokohan, sabi niya ganoon. Ang buong mundo, sabi niya, ay talagang wala na sa tamang katinuan. Inamin din naman niya. <laughs> Ganyan ang ilan sa halimbawa lang ng mga sinulat, pero ang dami hunon. Ang dami noon. Bakit? Kasi sa mundo ngayon, ang kalang kaisipan, we need to satisfy our pleasures. Now, itong malungkot. Hindi nyo ba napansin? Habang hinahabol natin yung pleasure, lalong nagiging malungkot ang buhay ng maraming tao. Hindi nyo napansin kung bakit dumadami ang mga may depression, may kalungkutan, nagpapakamatay. Hindi ko sinasabi yung mga depressed ay may gandong involvement. Hindi ko sinasabi yun ha, baka ma-misinterpret niyo ako. What I'm trying to say is this, habang naghahangad tayong maging masaya ng malayo sa Diyos, lalo naman tayong nalulungkot at nasisira ang ating kinabukasan. Kasi mo sa katabi mo, alam mo bang hangad ng Diyos na maging masaya ka? Sabihin mo. Nay, huwag ka Sabihin mo, kalabitin niyo. kalabitin niyo po yung, kaysa nagtetext, kalabitin niyo. Oh. Sabihin <clears throat> niyo. hangad ng Diyos na maging masaya ka. Hangad ng Diyos. Alam nyo, Akala kasi ng maraming tao ang Diyos pag, ah, masaya ka ngayon, ha? <laughs> Bibigyan ka ta ng problema. Bibigyan ka ta ng mga sakit ng ulo para na sa ganun tumawag ka sa akin. Hindi, hindi. Hangad ng Diyos maging masaya tayo. At, alam nyo, hindi ko naintindihan ang kasiyahan hindi, ko na hindi ako natagpuan ng Diyos. Are you following? Hindi ko maintindihan na ang sarap pala ng buhay. Kung, kasi tinry ko naman yan eh. nag din ako ng kung ano-ano. Akala ko sasaya ako. Ay, nako pag nakita nyo yung itsura ko noon, Sobrang tanda ng itsura ko, Naglaro ako ng basketball. Natatawag nilang Christian Athletic Association of the Philippines. May naagawan akong bola. Ako 27 years old noon. Naagawan ko ng bola isang manlalaro ng ano sa professional. Pag-agaw na pag-agaw. Pagkatapos ng timeout, nilapitan ako ng ano, actually pagkatapos laro, ako ng isang ano, "You're still strong, ha?" Huh? <laughs> ano ba mo sa akin, 50? Diba? Kasi ang itsura ko noon, mukha ko 50. Kasi sa totoo lang, galing ako sa buhay na ma, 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 madilim eh. Madilim na nakaraan. Kaya yung edad ko, paraan layo doon sa sa itsura ko. Yun ang epekto. Pero sa awa ng Diyos, ngayon nag-abot na. Ngayon <laughs> nag-abot na edad ko, tsaka yung mukha ko. Hindi, sa totoo lang, kasi sa awa ng Diyos, inayos niya ang aking pag, Eh, kasi hindi biro mo, buhay mo, hindi ka na nag-aalala. Ang masayang-masaya ka sa Panginoon Diyos. Naglilingkot ka, tinatrabaho mo yung gustong-gusto mong gawin para sa Panginoon. Di, aayos ang iyong buhay, aayos ang iyong kaisipan. Tama? <clears throat> Naintindihan niyo po yung sabihin? O hulaan niyo ilang taon ako. Ah, wag na, wag na. <laughs> Baka masaktan pa ako. <laughs> Kasi tinanong ako eh, ilang taon na ako, sabi mo naman sa akin, 25, sobra ka. Nas. <laughs> joke lang, joke lang. <laughs> joke lang yun na baka magsuka ka. Kaya, sabi, kaya sabi ni Paul, kaya sabi ni Paul, tignan mo na, by this I say by way of concession. sila eh, sinasabi ko to sa inyo dahil dahil sa kalalagayan ninyo, ha? hindi ko to pinag-uutos. Paul was very clear, hindi ko to pinag-uutos. Sabi niya, I wish that all men were even as myself. Gusto ko sana maging katulad niyo ako. Nasabi niya na, na each, pero kanya, tulad sinabi siya kanina, may kanya-kanyang kaloob. So tuloy tayo. Pero sinasabi ko sa ito, ito sa mga unmarried. Unmarried and to the widows. Madalsalta, hindi lang sa mga single na talagang single pa, hindi pa nakapag-asawa, at saka mga namatayan ng asawa that it is good for them if they remain remain even as I. Kumaga, parang binata, walang walang pananagutan. Sabi niya ganoon. But kung wala silang self-control, let them marry for it is better to marry than to burn with passion. Now listen. Hindi sinasabi ni Paul pag nag-burn ka with passion, ang isang solusyon lang is to marry. Ito, parang si sabi niya based on his suggestion. It is only one of the ways. Kumbaga, to the extent. Kumagak, gawin mo ang lahat ng magagawa mo to overcome your burning passion. Are you following? At kung sakali, kaso talagang ito na yung only chance that you have is to get married and God gave you someone to be with, okay lang, magpakasal kayo. Would you believe, ang hirap sa buhay nila yon? kasi during that time, may batas, ang emperor ng Rome, no? Na yung pong si Caesar, na hin, ang sinamang may ana hindi nag-aasawa for a certain period of time paparusahan ikukulong Can you imagine just for them to hear Paul telling them sinasabi sa kanila lang silang single sobrang hamon 'yun parang sinasabi nila it's a choice of following and be passionate with God or to ano satisfy their individual pleasure Nasusunan ninyo And sabi ni Paul, gawin niyo lahat ng magagawa ninyo not to burn with passion. In other words, iwasan niyo lahat yan. As in, pursue purity. Yun ang sinasabi niya rito, katulad nito sabi niya. Kaya sabi, niya, kaya sabi nung, nung bata, sabi niya, how can a young man keep his way pure? Paano ko gagawin yan? Sabi niya, by keeping it according to your word. With all my heart, I have sought you. Do not let me wander from your commandments. Look at the words. Your word I have treasured in my heart that I may not sin against you. Panginoon, iniipon ko sa puso ko yung mga salita mo para hindi ako magkasala sa iyo. So in other words, gawin mo lahat na magagawa mo to, ano, to pursue, as in, purity. Gawin mo lahat. Kaya tingnan niyo po, amazing, inutos niya rin to, si Timothy, sabi niya, now flee from youthful lust. Sa lahat ng bagay when it comes to morality, ito yung hindi mo basta pwedeng labanan kailangan mong takbuhan. Talagang flee. At tinan nyo ha, may word Hindi ka lang tatakbo at lilipat ka sa kabila. Kundi sabi niya, pursue. Kumbaga, yung pursue, the intentionality na talagang hahabulin mo hanggang makuha mo. Yun ang idea nun. Kasi sabi niya, pursue righteousness, faith, love, and peace with those who call on the Lord from a pure heart. So if you want, sabi niya ng Lord, if you want to restore purity in your own life, Habulin mo talaga. Sadyain mo talaga. No, alam nyo, tulad ng sinabi sa inyo, nung finally, nung naging Christian ako, nagkaroon ako ng girlfriend. Ha? Na, na isip ko, pakakasalan ko to. Ito na yun. no, pinag ko to, ito na yon. At sa totoo lang, siya na asawa ko ngayon. Ayun na, yung magandang babae doon. No, ito ang amazing part. Aaminin ko sa inyo, natuk natutukso din ako. Susunduin ko siya, nandun ako sa library, susunduin ko siya galing siya sa kanyang trabaho, susunduin ko siya. Napaisip ako. Dating gawe, biglang liko, biglang ikot, at yun, nag-iisip ako ng ano-ano. Nandun ako sa library, nag-aaral. Ubiyak talaga ako. Sa kapanginoon, patawarin ninyo ko. Ayoko po siyang halikan. Ayoko po siyang yakapin. Ayoko pong gumawa na anumang bagay na ikahihiya ng pangalan mo. Ayoko po. Alam niyo ang bait ng Diyos miyak talaga ako ha. With all honesty, umiyak ako. Sabi ko sa Lord. Bilas sumagot ang Diyos, Anak, maging totoo ka. Sabihin mo talaga. Gusto ko po sa galikan <laughs> gusto ko siyang yakapin. Kasi gusto ko naman talaga eh. Di ba? Alangan, sabi ko, ayoko po eh. Sino may gusto? Ako. Ano anak ko, ano yung sabihin? Just be honest. Gusto ko po talaga. Gusto ko po siya halikan. Ganyan. Pero alam ko pong masama ho yun. When sinabi ko yon, tinulungan ako. Bigla ako nakaramdam ng kakaibang lamig. At pagkatapos, may kakabang init. Tapos biglang nawala sa isip ko yung mga iniisip kong plano. Hinatid, sinundo ko siya, hinatid ko siya, at nagpaalam na ako akagad. Naiuwi ko siya ng walang dungis o anumang bahit ng kulubot. <laughs> Ito na. Ito ba, amazing part. Nung lalabas na kami, dahil natutokso talaga ako eh. Nung lalabas kami, talagang nilapitan ko yung nanay. Nay, Uh, lalabas Lalabaso kami, manonood sana kami sini, pero pwede po bang sumama ho kayo? Kasi you have to pursue righteousness. Are you following? Pwede po ba kayong sumama? Eh, bakit pa? May tiwala naman ako sa'yo. Opo, pero wala po akong tiwala sa sarili ko eh. <laughs> Naintindihan niya yung sabihin? No, eto na. Bigla sabi niya. O, oh, sige, sige. Sasamahan ko kayo. Alam nyo, totoong may blessing sa pag ng righteousness. Nanood kami sini. Kumain kami. Libre lahat. <laughs> kasi, diba? May blessing! May blessing! Libre lahat ka. Praise God. Kaya, ting lalabas kami lagi kasama yung mami niya. <laughs> Napakaswabang ko, no? Pero hindi, hindi totoo lang. At alam nyo, nung kinakasal kami, pag nakita nyo yung ano, itsura ko, para ako napikot. May, umiyak ako eh. Umiyak talaga ako. Umiyak ako. Tapos yung mga kaibigan ko, alam nila, na, kasi humingi ako ng prayer sa kanila eh. Tapos sabi niya, congratulations. Pag sinabi lang, congratulations, talagang sinasabi ko, Lord, Thank you. It was heartfelt congratulatory remark. Bakit? Nakatawid ako. Hindi ko siya na, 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 ano, kumbaga, hindi ko siya nalapastangan. You know what I'm saying? Kaya naman, pagdating mo sa altar, pa mo, Lord, thank you for the victory. It's so fulfilling. So fulfilling. Kasi sabi ng Bible, tinong inol niya, flee immorality. Flee immorality, takbo. All kinds of immorality. Lahat ng mga pagkakataon, flee. Always pursue purity. Nagkakatin Always pursue purity. Wala kang katalo-talo. Kasi yun ang hangad ng Diyos. And don't ever say, hindi ko kaya. Why? No temptation has overtaken you which is not common to man. But God is faithful. Si Lord ang faithful. He will not let you be tempted beyond your strength. No, alam niyo po, hindi pagka nahulog ka, bangon ka ulit. And cry out to God. And again, laban na naman. Takbo, takbo lahat. Kumisan, naaabutan ka, sige lang. Tayo ka ulit, takbo ka pa rin. Katulad ni Joseph, di ba? Sabi nga na ano, nakarang linggo, pagtadal takbo. Kahit na maabutan ka at nakuha'y balabal mo, at least nakatakbo ka. Alam mo pa paano iningatan ng Diyos si Joseph? kinulong si Joseph. Ayan, hindi ka na maabutan ni Potiphar's wife. Nandun ka na sa piitan. Na, iniisip ko siguro, grabe naman ang proteksyon mo kay Joseph. Sa piitan mo pa nilagay. Di ba? Para lang hindi na siya mahabol ng bruha na yon. Di ba? God will protect us. God has a way to protect us. And sabi nga nila, if you're to pursue, tatlong bagay na mo. One, partner. Pag may partner ka, sigurado, may merong meron ka ng tsansa. Tama? Pangalawa, hindi lang partner, kundi place, may lugar. Basta nasa lugar kayo na alanganin, iwasan nyo na yan. Kasi yan pa lang, magdadala na sa isa kapahamakan. At huli, pagkakataon. Tsansa <laughs> or pagkakataon, timing. Kasi pag may pagkakataon na, yan na. Kaya iwasan nyo na hanggat maari. Kaya lugar. Lugar, partner. Kaya kung may ganyan, kunyari mga binata dalaga, huwag kayo mag-date na mag-isa lang kayo. Naghahanap pa kayo ng dilim na doon tayo mag-usap. Para tayong dalawa lang. Naku, demonyo yan. Yung mga dalawa lang, dalawa lang. Mag Dapat, magsama kayo. Total, mag-date kayo para magkakilalanan, di ba? Di kilalanin mo siya, pa paano siya makitungo sa ibang tao, pa paano siya makitungo sa magulang, pa paano siya makitungo. Doon makikilala mo siya, hindi yung, gusto ko tayong dalawa lang. Doon pa alam mo na may demonyo ka Kaya wag mo nang bigyan ng pagkakataon. Okay ba yan? Huwag kayo magtago sa dilim. Delikado yun. Kasi nga, lugar eh. Lugar. Kaya, expose it to the light. Di ba? Ang, ang demonyo nagtatago sa dilim. Naintindi niyo yung sabihin? Takot ang demonyo sa liwanag. Napapanood yun sa mga vampirang palabas. <laughs> alam niyo yung mga palabas na yun, may katotohanan ng konti rin yun eh. Ako't sila sa liwanag. Ayaw lang ma-expose. Kahit mag-sunblock pa sila, mamamatay sila. Kaya ganun din ang kasalanan. It should be exposed. Kaya maduna expose wickedness para matunaw, para mawala. Nagkakanilihan? Para hindi mamanalo. We will only win when we are in the light. Are you following? Kaya with Jesus, we are victorious. Amen? Praise God. Now, ito pang amazing. Alam niyo ba, may blessing. It sanctifies others. What do you mean? O, tuloy tayo. Not the merit I give instruction. Ito, instruction na, si Lord na to. The Lord that the wife should not leave her husband. Listen, wife, never, ever leave your husband. Sabi niya, wag na wag mong hihiwalayan. Dito Ito pang tunay, If she does not live, she must remain unmarried. Kung sakaling aalis ka, iiwanan mo, wag kang magpapakasal. Or else, be reconciled to her husband. And sabi niya, and that the husband should not divorce his wife. Parehong instruction. Husband, never, ever, ever divorce your wife. Are you following? Hindi ako nagbigay instruction. Si God. Hindi ko na siya kaya eh. Hindi ko na kaya. Bruha talaga siya eh. Ano ka ba naman? Huwag ka maglala. Bruho ka rin naman eh. Pareho lang kayo. Huwag na kayo mag-away. Nininis lang ni Jesus. Binago lang kayo ng Lord. Kaya wag na wag. Kaya sa mga magpapakasal, isipin nyo na to. Burahin nyo sa vocabulary nyo, annulment. Burahin nyo sa vocabulary nyo, divorce. Wala yan sa buhay ng mga Kristiyano. Hello? Ulitin ko, instruction ni Lord yan. Natuloy tayo. But to the rest I say, not the Lord, that if any brother has a wife who is an unbeliever, eh, paano Eh, paano kami? Yung asa na pangasawa ko nung naging Christian ako, hindi siya Christian eh. Ako lang eh. Anong gagawin ko? Tingnan niyo ha. Ah. If she consents to live with him, he must not divorce her. Kuya man din lamang nag dan ano siya talagang nagdesidedong pasamahan ka pa, wag na wag mo siyang hihiwalayan. Tuloy tayo. And a woman who has an unbelieving husband, no? Hindi believing yung husband and has consent to live with her, she must not send her husband away. Wag na wag mo siyang iwalen. Kasi pumayag naman eh. Nakuha natin. Now, for the unbelieving husband is sanctified through his wife. Yun ang idea. Nahihiwalay din yung husband, kahit hindi siya, hindi siya believer, nahihiwalay siya. Bakit? Para magkaroon siya ng pagkakataon na makakilala sa Panginoon Diyos. And the unbelieving is sanctified through the believing husband. Tatalo na ako ng dalawang verse. Tinan niyo. For how do you know? Yun yung idea ng sanctified. Yung sanctified, iniwalay for the possibility for this husband or wife or unbelieving husband or wife na makakilala kay God. Din yon, who do you not know, a wife, whether you will save your husband? How do you know, a husband, whether you will save your wife? Yan na yan yung instruction ni Peter. In the same way, you wives, be submissive to your own husband. Diba, bakit? Even if your husband does not follow the word for he might be won through your behavior. Yung ating ugali, sabi niya, ugali naman, yun na magpapanalo kasi pakita nila, ibang iba to. Wala na akong makikitang babaeng tulad nito. Kasi bakit? May kapangyarihan to eh. Kapangyarihan galing sa Diyos. Naintindihan doon natin? Kaya sabi nila, utos niya yun. Hindi iuutos ng Diyos kung hindi niya tayo bibigyan ng kakayanan na para ipamuhay yon kaya may Espiritu Santo to help us na talagang ipamuhay yung Kristyanismo. Eh paano naman ho kung ako ang iniwan? O ay e, kaibang usapan yon Kasi sabi niya, no, bawat isa sa atin, dapat kung saan tayo nakatagpuan, doon tayo. Now listen to this. Eh paano nga kung tayo iniwan? Saan, lalagpas na Nawala. Di bale, basahin nyo na lang. <laughs> Kaya sabi niya, eh paano kung ikaw na iwan? Sabi niya, then kung ikaw ang iniwan, now listen to this, sabi niya gano'n, wala kang control doon. Wala kang control doon. Kaya sabi niya, though you are now no longer bond slave. In other words, hindi ka na dapat mag-guilty sa bagay na yun kasi hindi mo kontrolado yun. Kasi naging Christian ka, tapos yung asawa mo hindi. At dahil sa yung pananampalataya, tinaboy ka. Pinalis ka. Hindi mo nakasalanan yun. Iniwan ka pero, anong gagay mo ngayon? Mag-aasawa ka na ulit o hindi? Hindi. Kasi ang hisip mo, maligtas pa rin siya. Kaya kung may pagkakataong makilala sa Lord, baka magkabalikan kayo. Kung hindi naman, nag-asawa na siya ng sarili niya. Nakuha natin yung ibig sabihin. Nag-asawa sa sarili niya. Yun, wala kang magagawa. Kaya sabi ng Bible, yun, isang bagay na pagpe-pray mo mabuti, kasi you have to be married as unto the Lord. Are you following? In the Lord. Sabi sa verse 39 in the Lord. Oh, kung sakali kung namatay yung asawa, wala ka magagawa. Siyempre, wala ka magagawa doon. Nakuha nyo? Hello? Pero as of now, ay, ang dami na nag-iisip, paano kaya ako? Paano kaya ako? Paano kaya ako? Yung pangatlo, huwag yung makalimutan. Di bali, hindi pa naman tapos. Yung pang-apat pala, sorry. Pang-apat. So, for the meantime, ito sinasabi ng Lord. Dahil tinawag ka sa Lord, sabi niya, was anyone called? He was already circumcised. He is not to become uncircumcised. Obviously, hindi ito tungkol sa pagtutuli. Ito ay tungkol saan? Tungkol sa yung pananampalataya bilang hudyo. Kung ikaw naging Christian, huwag, kang taliku wag mo talikuran yung practices mo as hudyo, pero tuloy ka sa Panginoong Diyos. Ang mahalaga, sabi noon, is, to keep the commandments of God. Now, pakinggan lang natin sandali itong testimony but before we go to the last point. Itong testimony on how he, she experienced yung power ni God para mapanalunan niya balik yung kanyang asawa. Okay? Pakinggan po natin ang patotoo ng ating kapatid. My name is Lisa Season and this is God's story in my life. In early 2018, I found out that my husband has been cheating on me for five years already. In an instant, my life was destroyed. I was sleepless and in shock. I could not think or feel anything. I could not even cry. My husband moved out of our house soon after. I became angry. Bitter and unforgiving. What filled my heart came out of my mouth. Vileness, darkness, and so much negativity. The work of the enemy was achieving his purpose to destroy my 30 plus years' testimony as a Christian. Others used to see my marriage as their. Hashtag marriage goals or hashtag relationship goals. But now I was pulling others down with me as I kept blurting out so much bitterness. It must have been tiring, offensive, and burdensome to be in my presence during those times. I, even my family stopped wanting to be around me as I was rubbing on them so much negativity. I felt very far from God. In time, I started to ha hate myself for what I have become. I was cursing my husband and asking God to deal with him with a heavy hand. But the Lord showed me that I was causing my children to commit sin. And being a stumbling block to their spirituality when I became jealous of the way they treated their dad and made them feel guilty if they showed love, respect, and a desire to be with their dad on special occasions. The Lord convicted me of my own sin of unforgiveness and of not being the forgiven and therefore forgiving woman with a gentle and quiet spirit he called me to be the lord led me to fast and pray as i did i believe this was god's message for me number 1 step back because dealing with the situation is god's work he is the god of justice malachi 2:17 his command is never take your own revenge beloved but leave room for the wrath of God for it is written vengeance is mine i will repay says the lord romans 12:19 exodus 14:13 says do not be afraid stand firm and you will see the deliverance the lord will bring you number 2 without a word I do not need to vent my anger and fight it out with my husband. God will fight this battle for me. And of course, God will win. Exodus 14 14. The Lord will fight for you. You need only to be still. Number three, one day at a time. I can rely on the Lord's great faithfulness. His unfailing compassions are new every morning. Lamentations 3, 22 to 23. I will see the work of God in my husband's life. Whereas previously I cursed my husband, I then began to pray for my husband's soul, that he would decide to make right his relationship with God. After prayer, fasting, and confessing my sin of unforgiveness, the Lord created situations where I could show my husband, my children, and grandchildren forgiveness, respect, honor, love, and a gentle and quiet spirit. Fulfilling my role as my husband's covenant wife, once again, our Sunday family get togethers, which stopped for more than a year because of what happened, resumed. Our conversations became cordial and pleasant. No more accusing or convicting words from me. That is not my job, but God's. I am amazed at how the Lord removed the once burning, toxic hatred in my heart. and exchange it with his peace beyond understanding. Understanding what Jesus did on the cross for my sins enabled me to forgive someone who wasn't sorry and accept an apology I never received. I realized, pag pinag ko pala, the person who caused me so much pain, i'm able to forgive from the heart and be a channel of god's grace to fully grasp the awesomeness of god's grace i had to actually forgive as the lord forgave me Yung and yet by the work of the holy spirit it is possible to extend forgiveness and grace to your offender After three years of resumed Sunday family get togethers, uh, progressively attending family members' birthdays and reunions with my husband, my children experienced progressive healing from the past bitterness and conflict. My husband told me three times that he wanted to come home to me, though he asked to be given time. But in 2021 during the pandemic lockdown he came down with a serious strain of covid. No one was allowed to visit him except my daughter Sabs who is a doctor at the hospital where he was confined in. My daughter was at his bedside before he was intubated and my husband kept repeating god is so good god is so good. I know that he knew that he was forgiven, loved, honored, and respected by our children and grandchildren. And by God's grace, me. My husband's last text to me was, I love you. At his online wake, all our children honored their father. Our wider family and all our friends and his colleagues recounted happy memories of my husband loving and caring for me and our children. It was a healing experience. As a wife, I believe I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. 2 Timothy 4:7 Obeying God to forgive was key for me to heal, to have God's peace and to fulfill my accountable share in my marriage covenant with Jesus. To be my earthly husband's suitable helpmate in sickness, poorer, worse till death did us part. The Lord has now brought me full circle. To when it was just him and me as Jesus' bride, Isaiah 54 5, it is my prayer that he continue to help me finish well for the glory of my eternal bridegroom, Jesus Christ. Praise God. Praise God. Isipin mo rin nyo, Alam, alam nyo, it's supernatural. Hindi ho yun normal sa tao. Patatawari mo, harap-harapang ang niloko. Hindi mo kaya yun until God works in you. Are you following? Kaya alam nyo, Christianity, ulitin ko, it's not, it's not something na pagbabago na ako. No, it's a supernatural power of God. Yung reality ng Diyos nagiging totoo sa atin. Amen? Now, ano na ngayon? Kaya isipin nyo yung, yung kanyang kilos na bago nung lumapit sa Diyos and brought salvation somehow to the husband. Okay? Now, let's go to the last. Have undistracted devotion. Now, dito po, sinalan si Paul na kayong mga dalaga, kung kayong mga binata, sana manatili na lang kanya para hindi na mahati ang inyong devotion. For some reason, bakit ganun na lang si Paul? Kasi ang isip niya, unang-una may mission tayo. Okay, pangalawa, yung konteksto nila, they were being persecuted. Pa, pas, pa, pausbong na yung persecution. And ang hirap tumayo para sa Diyos kapag ang tinitira na yung kamag-anak mo, asawa mo, asawa, anak mo. Kaya sabi niya, it would be better na hindi kayo, wala marami kayong distraction. Naintindihan? Kaya napaka-importante nyo na walang kakompetensya si Lord dan sa ganun, hindi rin kayo mahirapan. Yun ang idea ng Panginoon. Alam niyo ba maraming tao na nakakalungkot, no? Hi -hi napapag-usapan nila Hindi sila disidido sa Joseph. For example, ito. Nag-uusap sila mag-asawa. Sabi nung babae, si Tart, pag namatay ba ako, mag-aasawa ka ulit. Sabi nung lalaki, sa totoo lang iiyak ako, eh, mag-aasawa rin ako ulit. Grabe, no? Darit siya. Ibig sabihin, titira rin siya sa bahay na to, ang bahay natin. Oo naman. Siyempre, saan ko pa yan? Hihiga din siya sa kama natin. Eh, mahal din naman yung kama na yan. Mahaba pang buhay niyan. Siyempre naman, yan na rin ang gagamitin. Dedyo na lulungkot na babae. Eh. Ibig sabihin, gagamitin niya rin yung golf club ko, yung gamit niya sa pang golf. Ah, hindi naman, kasi kaliwete yun eh. Kita niyo di, pa. Dinadaya na yung asawa. Kaya, minsan hindi maintinig. Yung, distracted ka na may asawa ka, tapos, magpapadistract ka pa sa marami. Naalala ko tuloy yung, ano, yung kantang sana, dalawa ang puso ko. Alam niyo po yung kantang yan, narinig ko, talagang sabi ko, hindi nag-iisip yan. Talagang pinahirapan ng sarili. Yun lang isa. Nag naging salawahan ka, dalawa na iniisip mo. E eh, kung naging dalawa, hindi apat na yan. Pag apat na dilim, a walo na. Di, ang gulo, -gulo na ng buhay mo. Ah, nakuha nyo, may sabihin? Ang Diyos gusto niya, concentrated kay mag-enjoy ka. So, ang punto ng Diyos, ganito, the reason why I'm telling you this, tingnan niyo ha, sabi niya, sorry, sabi sa verse 35, look at this, samahan niyo po sa verse 35, Itong, itong puso ng Panginoon. This I say for your own benefit. Para sa inyo to. Not to put a restraint upon you. Hindi para pahirapan ko kayo. O kaya pigilan ko kayo. But to promote what is appropriate. And to secure undistracted devotion to the Lord. Ang idea na undistracted devotion ganto. For them single. Samantalang sa Korinto, Ang laking problema yan. Bakit? Lahat. Pagka ikaw ay single sa Corinth, baka prostitute ka. Yun ang kalang Naintindihan ninyo? Kaya parang wow, kailangan mag-asawa tayo lahat. Kaya sa kalang puso, kailangan mag-asawa at utos yun ng emperor. Ngayon itong sabi ng Lord, but inuutos ang Lord, no. Parang si sabi niya, mas importante yung aking undistracted devotion. Ibig sabihin undistracted devotion, yung sweetness namin ni God na magkatabi kami lagi, magkahawak kamay, yung di ba si namin, mas importante yon kahit sa anong pabang bagay sa mundo. Are you following? My undistracted affection with God, my undistracted devotion to God, yan, sobrang hindi ko yan ipagpapalit kahit kanino. Now, let me end with this. Alam niyo po ba, na yan na yan, bagay na yan, ay larawan ko anong ibig sabihin ng eternal life. Sa maraming tao, hindi na yun maintindihan. Alam niyo, may mga tao, binata, dalaga, pero distracted din. Distracted with so many things. Hindi yun ang tinutukoy ni Paul. Sinasabi ni Paul, kaya kan binata at dalaga kasi you made a choice because you want to have an undistracted affection and devotion to God. Nakukuha ano po. Ngayon, kung, kung sakaling bigyan ka ng Diyos ang asawa, okay lang. Hindi naman ibig sabihin na pag may asawa ka na, distracted na rin totally devotion mo. But you can be together as one flesh devoted to God. Yun ang idea. Because that is eternal life. Tinayang sabi ni Lord, And this is eternal life, that they may know you. Yung word na know dito, ay same word na ginamit din sa Old Testament na yada. Ito naman translated in Greek as ginosko. Ibig sabihin, and K and, and, Adam know Eve, and Eve conceive. Nakuha niyo ibig sabihin? It's some form of pleasure. As in intimacy, na pagang exclusively for husband and wife, with such intimacy and joy, nagkaanak sila. Yun ang idea ng eternal life. Now, let me end by saying this. Parang ganito yan. Bago mag-asawa, ang niya nagliligawan pa lang, parang ayaw niyong maghiwalay. Yung lalaki, susunduin si babae, magkikwentuhan, ihatid sa bahay, pagdating sa bahay, aalis na, mga alas 12 din ng hating gabi, magpapaalam si lalaki, uwi na ako, gabi na, sabi ng bahay, Ogo, ogo, puy. <laughs> Araw ayaw niyang paalisin. Nung mag alas dos na, kailangan ko na umuwi talaga. O sige, ingat ka. Di ba, hipokrita. <laughs> ingat, ingat ka dyan. Alas dos na. Tapos di ito, pauwi, tawag ka pagdating mo ha. O oh, di ba? may Walang katapusan. Parang ayaw niyo maghiwalay. Bakit? Parang kulang ang panahon sa sobrang saya ng pagsasama ninyong dalawa. Nakuha ninyo? Yan ang eternal life. Hindi mo, hindi kasyang eternity para sa inyong dalawang pagsasama, being Jesus the bridegroom at tayo ang bride. Hindi natin kayang mahiwalay sa Diyos. It's not about going to heaven. Yung iba, punta ka sa langit, hindi ka napunta sa impeno, tatanggapin mo si Jesus. Hindi ginawa mo na siyang fire insurance eh. Diba? Hindi fire insurance ang Christianity. It is an intimate relationship with Jesus. Pumunta ka, gusto mong punta ng langit, hindi mo naman gusto si Jesus. Di para ka nagpakasal ng hindi mo gusto. Nakuha ninyo yung sabihin. And obviously, nung mag-asawa na, gusto maghiwalay. Kasi nga, imperfect people eh. Pero si God, being perfect, and we, perfected by God, together forever, time will never be enough. That's eternity. Magkakanindihan tayo. Kaya mga kapatid, there's something we can never be devoted to the Lord. We can never experience fresh start without being with Jesus. Walang totoong fresh start. Bakit? Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away; behold, the new has come. That is a fresh start. Kaya mga kapatid, tayo pong lahat ay umukusan dali at pumikit. Pumikit tayo. It kaya ito usapan niyo kay dalawa lang ng Diyos. Hindi ko wag niyo intindihin yung katabi niyo. Kayo nakakaalam ng totoo ninyong kalalagayan. Kapatid, God doesn't want you to be religious. Para oy bawal 'yan, bawal 'yan. Hindi. God wants you to be intimate with Jesus. Na naintindihan mo, kaya ako ganito sa ibang tao. Kasi sobrang mahal ko si Jesus. Dahil hindi ko may pagpapalit ang kanyang walang hanggang pag-ibig. Na-experience ko to kaya ho, hindi to bagay ng, ah, alam ko to matalino ko, hindi. Talaga bang nagkaroon kayo ng tagpo kay Jesus? Alam niyo po ba, maghahanap lagi tayo ng pupuno sa ating puso kung hindi si Jesus ang ating kapunuan. Kayo nakakaalam ng inyong buhay. Marahil, naghahanap tayo ng kapunuan sa yaman, kapunuan sa relasyon, kapunuan sa kasikatan, pero kailanman hindi ka mapupunan dahil tanging Diyos lamang ang eternal na pwedeng umapaw at pumuno sa ating walang hanggang kahungkagan. Mga kapatid, just be honest to the Lord. Lord, malayo ako sa iyo. Tulungan niyo ako. Gusto ko itang maranasan. Kapatid, kung ikaw yun, kung ikaw yung kinakausap ng Diyos, mag magpakumbaba ka, taas mo kamay mo sa Panginoon. Sa'yo, Panginoon, ako po yun. Ako po yun. Gusto ko po kitang maranasan. Gusto ko pong maunawaan ang totoong kapuspusan ninyo, aming Panginoon Diyos. Na masasabi kong, who may in heaven but you? Besides you, I desire nothing on earth. Wala na po akong ibang gugustuhin sa langit. Wala na po akong ibang gugustuhin sa lupa. Kundi kayo lamang, O Diyos. Maliban sa inyo, wala na. Ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang. Yes, yes. Kung yan ang loobin ng puso mo, sa Lord, tinataas kong kamay ko dahil yun ang gusto ko. And unless you reveal yourself to me, I will never know you. I will never understand what it means to be a Christian. So Lord Jesus, I'm raising my hand. I humbly come before you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, that you love me so much that you died on the cross for my sin and you rose again from the dead to give me a new life. And Lord Jesus, Panginoon, alam ko buhay kayo, nakikinig kayo sa akin. Kaya't naman sinusuko ko ang buhay ko sa inyo. Lord, kung meron kang bagay na nakikita na humahad lang para kayo po'y aking mahalin ng buong puso, buong lakas, at buong kaisipan, sinusuko ko ito sa inyo. Nang sa gayon, sa lahat ng bagay ng aking pagkatao, ito po'y maging kaluguran at kapurihan sa iyong pangalan. Mahina po ako, hindi ko po ako hindi ko po kaya ngunit sa pamamagitan ng banal mong spirito at sa pamamagitan ng iyong lakas at ng iyong salita, ang iyong pangako, naniniwala ako sa inyo at nagpapasakop ako sa inyo. Tulungan niyo akong mabuhay para sa iyo lamang. Mula ngayon, hanggang sa muli, sa, sa ating pagtatagpo, Panginoon, ng mukaan. Salamat po, Panginoon, na mahal na mahal niyo po kami na ang hangad ninyo ay maging maayos ang aming pamumuhay. Salamat po. Ngayon Panginoon, pinapanalangin ko ang bawat isang nani dito, ang bawat pamilyang aming nire-represent. Panginoon, batid ninyo, Panginoon ng mundo, na ibang-iba po ang kanilang pananaw sa bagay, Panginoon, ng sex, babagay ng pagiging mag-asawa, sa bagay, Panginoon Diyos, ng pagiging binata at dalaga. Panginoon, alam niyo rin kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ng iyong mga anak sa mga hamon na ito. And Father God we will never win unless you fight with us. And thank you for your promise Lord that you will never leave us nor forsake us oh God. Thank you Lord God that you want us to finish well. You want us Father God to experience the joy of being with you moment by moment. And I pray, Lord, tulungan yung mga magulang maipasa ng tama sa kanilang mga anak ang pananaw ng buhay mag-asawa, bahay, bugay, bagay ng sexual na pamumuhay. Panginturuan niyo po kami na maipasa namin to ng tama na hindi sila makinong makinig sa mga sinasabi ng mga suggestion ng mundo sa, sa mamaba, pamamagitan ng pelikula, pamamagitan, Panginoon, ng mga babas, babasahin, pamamagitan, Panginoon, ng social media o ng mga kaibigan kakilala ngunit sa pamagitan ng iyong salita. Father God, allow us to pursue righteousness, to intentionally know your ways that we may pass them on to our families, pass them on to our children, O God. Dahil alam namin, Panginoon, kung hindi kami makikipag, makikibaka laban sa Espiritu ng Kadiliman, sila po'y masasakop, sila po'y masisira. Panginoon, salamat po na hangad kami magtagumpay. Kaya ganun din ang mga kabataan, kung wala mang magulang magtuturo sa kanila, I pray that they too will just pursue you, O God, as you have pursued them, Lord Jesus. I pray, Father God, to protect them. Give them friends who will influence them positively. For we know, Lord God, that if we carry one another's burden, we will fulfill the law, your law, O Lord. Salamat po. Salamat po, Panginoon. You have given us a church And I pray for those who are still, Father God, independently following you, I pray that you may give them the courage and the humility to be part of a day group, that we may pursue your will, O God, together, that we will finish Father God the race with flying colors, because we are together, running together, Father God, for your glory and for your honor. and with you and with the power of your Holy Spirit, we have victory. Thank you, God. In Jesus' name we pray. Amen, amen, and amen. God bless you all. Hello, CCF family. Welcome to Sunday Fast Track, where you ask real life questions and we give you biblical truths. Ako po si Albert Sarmiento, isang missionary mula sa Elevate Youth Ministry. At kasama po natin ang ating speaker na si Pastor Bong Saking para sagutin ang inyong mga tanong. Yan. Sa una po nating tanong, Pastor Bong, masama ba talaga ang mag-asawa muli pagkatapos maghiwalay ng ex-husband or wife? Wala na bang silang pangalawang pagkakataon para umibig at ibigin muli? Ayan, alam niyo sa bagay na yan, dapat maintindihan ang iyong satisfaction muna ang Diyos. Kasi kung naghahanap ka lagi ng iba na namang asawa o iba na namang ano, kaya naman namatayan ka na, eh, hindi automatic na yun ang sagot eh. Kailangan sobra ka bang masaya ka na magkasama si God. Nang sa ganun, pang nag-asawa ka ulit, kung ipapahintulot ng Diyos, kung namatay na asawa mo, at ito into the Lord. Sabi nga, in the Lord. Di ba? Dahil sa ayun yan eh, sa first 39, na in the Lord. Kailangan yung pag-asawa mo, in the Lord na. So, kung yun ang dahilan, eh syempre, sabi ng Lord, yung yung saya mo ibabahagi mo sa asawa mo. Hindi yung siya yung hanap mo maging kasiyahan. Yung iba naman ang tanong dito, maaring paano kung nahiwalay lang o na diborsyo. Ngayon, ipag-isipan mabuti kung may pagkakataong kayo magkaayos. Yun ang unahin mong isipin. Na pag-ayusin kayo ng Diyos at mag magamit ka ng Panginoon para maligtas ang iyong dating asawa. Ayan. So, lahat ng bagay na yan ay mahal mahalaga. At yan ay pagkakataon mong unang luwalatiin ng Diyos bago luwalatiin ng sarili. Thank you so much po, Pastor Bong. Pangalawang katanungan po, kailangan ba talaga mag-live and cleave sa mga magulang? Paano kung mas praktikal na manatili sa bahay ng mga magulang? Ano ba ang tamang konteksto ng live and cleave? Ayan. Generally speaking, yun ang inutos ng Lord, to live and cleave. Kasi ang hangad ng Diyos is for us to start our own family para kasama mo asawa mo. Imagine, ganun kahalaga yung buhay mag-asawa kasi yung nearest relationship that you had prior to get through marriage ay yung sa pagulang. So ngayon, ano yung ibig sabihin ng practical? Maaring practical ba dahil mas makakatipid? Ayan. Parang sinasabi mo na rin na hindi si God ang provi ano nagpo-provide sa'yo. Dapat maliwanag sa'yo yun na si God nagpo-provide. Kung ang practicality ng sabi mo, mag-isa na lang nanay mo, walang ibang mag-aalaga. Mag-isa na lang tatay mo, walang ibang mag-aalaga. Obviously, pag-uusapan yung mag-asawa yan. Kasi responsibility nyo to honor also your parents. To take care of them kung walang ibang mag-aalaga as a reflection of the love of Jesus to your parents. Wow. Grabe. Uh, pangatlong tanong po natin. Paano ko malalaman kung will para sa akin ng Panginoon ang single blessedness para po sa mga single o ang pag-aasawa? Ayan, sa kasalukuyan, ko ikaw ay single pa lang, wala ka, wala ka naman manliliga, wala kang wala wala ka nakikitang kinabukasan pang mag-aasawa ka in the near future. ngayon kalalagay mo bilang single, you are blessed single. Hmm. Diba? Ibig sabihin, you're blessed as a single. Devote yourself to the Lord. Kasi yun naman ang hangad ng Diyos eh. Ngayon, kung pa papaintulutan na, di may manliligaw sa'yo. O kung babae ka, kung ikaw naman lalaki, di, mayroon kang liligawan. Di ba? Kaya habang habang naghihintay ka sa Diyos, gawin mo yung pinagagawa ng Diyos. And in the right timing, kung talagang tinawag ka ng Diyos at gifted ka to to be married, darating yan. So, panghuli po, Pastor Bong, any encouragement po para sa mga single na matagal na naghihintay o naiinip na para sa kanilang ipinagdarasal na asawa? Ayan. Unang-una -una sabi ko nga sa inyo, be in love with Jesus first. Ngayon, pagka dumating na yung panahon, ito, Si Adan, hindi naganap ng asawa. Ang Diyos ang nagbigay ng asawa sa kanya. Tapos sandaling dumating yon ang tanong lang, handa ka ba? Ayan. So prepare yourself. Handa ka na pag dumating, tatanggapin mo ng buong puso. Di ba? Mm -hmm. Ngayon, pa paano ba nangyayari yon Pag may pinakita na sa iyo ang Diyos, at talagang dinag-guide ka ng Lord, apa maglakas loob ka rin na manligaw. Pero tiyakin mo, mabango ka. Di ba? <laughs> hindi ka mamukabos sa abus, Di ba? At alam mo rin may papakain ka. Kasi ang Diyos naman, napaka-practical. Hindi ka naman niya ilalagay sa isang sitwasyon na hindi ka prepared. Diba? Kaya, bago mo habulin yung panibagong yugto ng buhay mo, first, be prepared before God at talagang present yourself to the Lord wholeheartedly and be devoted to Him in serving Him. Then, in due time, the Lord will provide you the partner and be prepared. Kung ikaw naman yung babae, huwag mo huwag ka masyadong ano, pakipot, di ba? Ngayon, yeah. misan isipin mo mabuti, kaya ginawi mo mabuti, ano yung will ng Diyos sa'yo by understanding your mission and what God wants you to fulfill in your life. Para pag dumating yun, alam mo, saan ba ito papunta? Sasama ba ako sa kanya? Pareho ba kami direksyon? At ba, kung lalaki ka naman, ito ba mababa ito will help me to fulfill the mission that God gave me? Kaya, di ba, sabi niya, master, mission, ready. Maraming maraming salamat po, Pastor Bong, para po sa pagsagot ng mga katanungan at sa encouragement po ninyo sa bawat isa. At bago po tayo magtapos, we invite all of the families out there who would like to learn and bond and grow their relationship at home. We invite you to join our Across Motivate Family Camp happening on October 6 to 8 at the MMRC Batangas. To sign up, visit the CCF Across Ministries Facebook or scan the QR code on the screen. See you there and that's it for our CCF Sunday Fast Track. God bless.